Hindi naman talaga ako naghahanap ng kahit ano noon. Busy ako sa sarili ko, sa trabaho, sa pag-aayos ng buhay na matagal ko ring pinabayaan. Tapos dumating ka. Hindi dramatic, walang slow motion, walang background music. Simpleng araw lang, simpleng usap. Pero ewan ko ba, parang may nagbago agad. Naalala ko pa yung unang beses tayong nag-usap ng matagal. Hindi naman ganun ka-deep yung topic, kung ano-ano lang. Random na kwento, reklamo sa traffic, pagkain, mga bagay na wala namang bigat. Pero ang gaan mong kausap. Yung tipong hindi mo kailangan magpanggap, hindi mo kailangang isipin kung anong sasabihin mo next. Basta tuloy-tuloy lang. Doon ako unang kinabahan. Kasi bihira yung ganun. Sa dami nung nakilala ko, ang daming kailangan mong i-figure out. Kung okay ba sila, kung totoo ba sila, kung may tinatago ba. Pero sa'yo, parang wala. Parang ikaw na agad. At doon nagsimula yung mali ko. Hindi ko namalayan na unti-unti na kitang hinihintay. Sa chat, sa reply. Sa kahit anong paramdam mo. Dati, okay lang kahit hindi ako hawakan yung phone ko buong araw. Pero nung dumating ka, napapasilip na ako lagi. Tignan ko lang kung nag-message siya. Yun yung sabi ko sa sarili ko. Pero ang totoo, umaasa na ako. Hindi mo naman ako pinilit. Hindi mo naman ako niligawan. Wala kang sinabi na kahit ano na magpaparamdam na may tayo. Pero sa paraan ng pakikipag-usap mo, sa consistency mo, sa kung paano mo ako tanungin kung kumain na ba ako, kung okay lang ba ako, parang may lugar ako sa araw mo. At doon ako nahulog. Hindi sa isang malaking moment, hindi sa isang dramatic na eksena, kundi sa maliliit. Sa kumain ka na ba ako? Sa ingat ka pa uwi? Sa nandito lang ako? Mga simpleng salita. Pero para sa taong matagal nang walang naririnig na ganon, malaki na yun. Sobrang laki. Hanggang sa dumating yung point na hinahanap ko na yung presensya mo kahit wala ka. Kapag tahimik yung araw ko, parang may kulang. Kapag hindi ka nagparamdam, napapaisip ako. May mali ba akong nasabi? Busy lang ba siya? May iba ba siyang kausap? Hindi ko sinasabi sa'yo. Pinipili kong sarilihin kasi ayokong magmukhang nangangailangan. Ayokong masira kung ano man yung meron tayo. Kahit hindi ko nga alam kung ano yun. Ang alam ko lang, masaya ako pag nandyan ka at natatakot ako pag wala ka. Isang gabi, naalala ko tinanong mo ako, bakit parang tahimik ka? Sabi ko, wala lang, pagod lang. Hindi ko kayang sabihin yung totoo. Na natatakot ako, na baka isang araw, mawala ka na lang bigla. Na baka isang araw, magising ako na hindi ka na nagme-message. Na parang wala lang lahat ng to sa'yo. Kasi alam ko sa sarili ko, hindi na to basta wala lang. Pero sa'yo, hindi ko sure. Doon nagsimula yung gulo sa loob ko. Gusto kitang tanungin. Gusto kong malaman kung ano ba talaga to. Kung may ibig ba lahat ng ginagawa mo? O kung ako lang yung nagbibigay ng meaning. Pero pinili kong manahimik. Kasi mas nakakatakot yung sagot kesa sa hindi ko alam. Hanggang sa isang araw, bigla kang nawala. Walang paalam, walang dahilan, walang kahit anong paliwanag. Isang araw ka lang hindi nag-reply. Tapos naging 2, naging 3. Hanggang sa naging normal na lang yung wala ka. Doon ko na-realize, ganun lang pala kadali. Yung mga bagay na akala mo mahalaga, kayang mawala na parang wala lang. At ikaw, ganun mo lang ako iniwan. Sa una, pinilit kong intindihin. Baka busy lang siya. Baka may problema. Baka kailangan lang niya ng space. Lahat ng dahilan, binigay ko sa'yo. Kahit wala ka namang hinihingi. Araw-araw, chinecheck ko pa rin yung chat natin. Hindi para mag-message, kundi para lang makita kung online ka. Ang tanga pakinggan, no? Pero ganun ako noon. Umaasa sa maliit na green dot. Parang yun na lang yung connection ko sa'yo.
Minsan, tinatype ko pa pangalan mo sa search bar kahit alam ko namang ikaw yung pinakaunang lalabas. Ewan ko ba, siguro gusto ko lang maramdaman na nandyan ka pa rin, na hindi ka pa totally nawawala. Hanggang sa dumating yung araw na nakita kitang online. Matagal. Hindi yung saglit lang. Yung tipong alam mong may kausap. Doon na ako tinamaan. Hindi ka busy. Hindi ka nawala ng signal. Hindi ka nawala ng oras. Pinili mo lang. Hindi ako kausapin. At doon ko unang naramdaman yung sakit na hindi mo ma-explain. Yung hindi naman kayo, pero nasasaktan ka na parang meron. Yung wala kang karapatang magtanong, pero ang dami mong gustong malaman. May iba na ba? May mali ba sa akin? Bakit parang ang dali lang sa'yo na mawala? Pero wala akong sinend. Wala akong tinanong. Kasi anong karapatan ko? Hindi naman naging tayo. Walang label. Walang pangako. Walang kahit ano. Pero bakit ganon? Bakit parang ako yung naiwan? Bakit parang ako yung nawalan? Doon ko na-realize, hindi kailangan ng label para masaktan. Minsan, sapat na yung naramdaman mo. Sapat na yung mga gabing kausap mo siya. Sapat na yung mga araw na naging parte siya ng routine mo. Sapat na yun para masanay ka. At kapag nawala yun, parang may punit sa araw mo. Sinubukan kong bumalik sa dati. Yung hindi nag-aabang, yung hindi nag-check ng phone, yung hindi umaasa. Pero ang hirap, kasi nandun ka pa rin, sa bawat maliit na bagay, sa mga kantang napapakinggan ko, sa mga lugar na nadaanan ko, sa mga oras na dati, ikaw yung kausap ko. Parang lahat may bakas mo. At ang pinakamasakit, ikaw, parang wala lang. Isang gabi, hindi ko na kinaya. Hindi ko na kayang magpanggap na okay lang. Kinuha ko yung phone ko. Binuksan ko yung chat natin. Good night. Ingat ka bukas. Simple. Normal. Walang kahit anong pahiwatig na yun na yung huli. Dahan-dahan ako nagtitype. Kamusta ka? Yun lang. 3 salita. Pero ilang araw ko yung inipon. Ilang beses kong tinype at dinilet. Ilang beses kong pinigilan sarili ko. Pero nung gabing yun, sumuko ako. Pinindot ko yung send. Tapos naghintay. 1 minuto. 2. 5. 10. Hanggang sa umabot ng oras. Wala. Seen. Pero walang reply. Doon tuluyang bumagsak lahat. Hindi dahil hindi ka nag-reply, kundi dahil nakita ko na tinili mo talaga. Pinili mong hindi na ako balikan. Pinili mong hayaan na lang ako. At doon ko na tinanggap na kahit gaano ako kaingat, kahit gaano ako katotoo, kung hindi ikaw yung pinili, wala rin. Hindi sapat ang effort kung hindi ka naman mahal. Hindi sapat ang presensya kung hindi ka naman hinahanap. Hindi sapat ang puso kung hindi ikaw yung gusto. Simula nun, unti-unti kong tinigil. Hindi biglaan, hindi isang iglap, kundi paunti-unti. Isang araw, hindi ko na chinecheck kung online ka. Isang araw, hindi na kita hinanap sa search bar. Isang araw, hindi na masakit marinig yung pangalan mo. Hanggang sa dumating yung araw na kaya ko na. Akala ko okay na ako. Akala ko tapos na. Hanggang sa nakita kita ulit sa hindi ko inaasahang pagkakataon. At sa isang iglap, bumalik lahat. Nakita kita ulit sa isang kanto ng kapihan. Hindi ko alam kung bakit ako nandun. Siguro puro coincidence lang. Siguro may dahilan lang yung mundo para makita ka ulit.
Ngunit ang masakit, hindi ka tumingin sa akin. Parang wala lang ako. Parang hindi mo na ako kilala. Hindi ko na tinatago yung nararamdaman ko. Tumigil ako sa paghinga saglit. Ang puso ko parang nakasakal. Ang isip ko naguluhan. Okay lang ako, sabi ko sa sarili ko. Pero ang totoo, hindi. Hindi ako okay. Lumapit ka sa iyong kaibigan. Nagtatawanan, nag-uusap. Nakangiti ka. Wala kang ideya na habang nakatingin ako sa'yo, bawat ngiti mo, bawat tawa mo, ay parang kutsilyo sa puso ko. Kahit na ilang buwan na ang lumipas, naramdaman ko ulit yung sakit na dati kong iniiwasan. Yung sakit na hindi mo kailangan ng label para masaktan. Naglakad ako papalayo, na kunwaring busy sa sarili kong mundo. Ngunit alam ko sa sarili ko, hindi ko kayang umalis na parang wala lang. Hindi ko kayang umalis na parang hindi ka kailanman naging bahagi ng buhay ko. Habang naglalakad ako pauwi, naalala ko lahat ng maliliit na bagay. Yung kumain ka na ba na lagi mong tinatanong. Yung ingat ka na parang simpleng salita lang pero noon malaking bagay para akin. Yung presensya mo sa araw ko kahit hindi mo pinapansin. At doon ko naisip, baka ganun lang talaga ang pag-ibig. Hindi tungkol sa pagiging magkasama. Hindi tungkol sa pagkakaroon ng label. Hindi tungkol sa promise. Pag-ibig, minsan simpleng nararamdaman lang. At kapag nawala, kahit gaano mo kasubok, bigla na lang mawawala. At siguro, yun ang natutunan ko. Hindi lahat ng nararamdaman ay may karapatan sa kwento. Hindi lahat ng pagmamahal ay may ending na gusto mo. Minsan, sapat na ang maramdaman. Sapat na ang natutunan. Sapat na ang magpaalam. Kahit wala kang masasabi sa taong minahal mo. Naglakad ako ng tahimik. Sa loob ko, iniipon ko yung lahat ng natira. Sakit, pangungulila, mga tanong na walang sagot. Pero sa kabila ng lahat, may isang maliit na liwanag. Natutunan kong mahalin ang sarili ko. Natutunan kong kahit wala siya, pwede akong magpatuloy. Natutunan kong yung mga simpleng gabing kasama siya, hindi na ako magdadala ng galit o sama ng loob. Yung mga gabing iyon, naging parte ng kwento ko. At iyon lang ang mahalaga. Lumipas ang mga linggo. Hindi kita hinahanap. Hindi ko na chinecheck ang phone. Hindi ko na iniisip kung okay ka o kung may iba ka na. Una, masakit. Parang bawat araw ay may kulang. Parang may parte ng sarili ko na nainiwan sa'yo. Pero habang tumatagal, natutunan kong pahalagahan ang sarili ko. Natutunan kong yung presensya mo noon, kahit na wala na, naging aral sa akin. Na-realize ko na hindi lahat ng pagmamahal kailangan ng reciprocation para maging mahalaga. Na kahit ikaw, kahit wala ka na sa buhay ko, may natutunan akong hindi ko matututunan kung hindi kita nakilala. At sa isang huling pagkakataon, naisip ko, salamat. Salamat sa simpleng mga ngiti mo. Salamat sa ingat ka mo. Salamat sa mga gabing pinaalala mo sa akin na kaya kong magmahal at magpakatotoo kahit hindi nasusuklian. Hindi na ako umasa, hindi na ako nasasaktan, hindi na ako nakatingin sa nakaraan. Kaya't ngayon, kapag may narinig akong kantang dati nating pinakinggan, nakangiti na lang ako. Hindi na dahil sa lungkot, kundi dahil natutunan kong maging masaya sa sarili ko. Kahit wala ka. Yung kwento natin, kahit hindi naging tayo, naging parte ng buhay ko. At iyon ang pinakamahalaga. Natuto akong mahalin ang sarili ko. Natuto akong mag-move on. At natuto akong maging matatag. At siguro, iyon ang tunay na pagmamahal. Hindi lang yung kasama mo sa araw-araw. Hindi lang yung mahal mo sa paraang gusto mo. Kundi yung tinuturing mo ring aral.
kahit gaano man kasakit.